Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong tutorial na naman. Charot! So, bago ko simulan ang video na to ay siguraduhin mo, i-click mo yung subscribe button na yan at saka yung notification bell para updated ka every time na mag-upload ako ng bagong video. So, sa video ito ay tuturuan ko kayo paano mag-remove ng watermark sa video editor na KINEMASTER. So, ito yung KINEMASTer. Example, ito yung aking intro. Yan, nakita nyo ba tong watermark nito? 'Di ba? Parang panira siya sa video, like ang pangit niyang tingnan kasi may watermark. So, ito try natin siyang i-remove. Pero, may may bayad siya, like 7-day free trial monthly, 213.63 pesos. Kung yearly naman, 1,709.66 pesos. So, mabigat sa bulsa. So, ang kanyang package may remove watermark, no ads. Yan. Sa video ito ay tuturuan ko nga kayo paano i-remove yan. Kasi nga ang pangit. So, tingnan natin itong store. So, agree and continue. So, ito premium, may mga bayad siya. Yes, may mga bayad. So, you only need one app for this at wala ito sa Play Store. At ililink ko lang sa description box itong app na ito kasi ida-download nyo ito dapat sa Google. So, itong AC Market. So, dito yung mga crack apps. Download nyo yan. So, hintayin lang natin siya. So, guys, habang hinihintay natin na ma-download yung AC Market na APK app, ay gusto ko lang sabihin na pasensya na dahil matagal ako hindi nakapag-upload, mga almost 2 months ata. Kasi busy din sa school. Tapos, yun, may summer lesson din ako sa swimming, kaya hindi rin nakapag-upload. Tapos, ngayon, may trangkaso pa ako, kaya medyo iba yung boses ko kasi may sipon ako. So, ayun na guys. Ngayon, pangbawi na lang sa inyo. Maraming nagko-comment kasi na ano daw yung gamit kong editor sa previous vlogs ko. Like, ate, ano yung gamit yung editor? Ganon-ganon. Kaya, ito yung sagot sa tanong ninyo. KINEMASTER and Power Director. Meron akong Power Director dito. Na-hack ko na din siya. Kasi wala rin siyang watermark. Kunwari ito. Yan. Wala siyang watermark, diba? Usually dito yan, oh. So, tsaka ito sa cart. Ayan, no, na-purchase ko na ang yung Ultra HD 4K. Tapos wala na din watermark tsaka ads. Dito yung mga crack na apps. So, install na natin. Make sure nga naka-on na yung resources ninyo dyan sa phone ninyo, sa settings ninyo, para maka-install siya ng mga APK apps. So, install nyo na yan. So, na-install na. I-open nyo na. Okay. Allow. So, ito ang homepage ng AC Market. Search ninyo KINEMASTER. Ito.
Pindutin nyo ito, tapos itong 4.8 na GP. Kasi ito, tinry ko kanina, hindi siya gumana. So, ito yung try natin kung gagana siya. So, hintayin nyo lang. Yan. So, habang hinihintay natin na ma-download ang KINEMASTER is, don't forget to follow me on Instagram at NCLLZZ. Yan. At saka sa Twitter at Nicole_Lazo21. So, after na ma-download is install nyo na. Okay, open na natin once na na-install na siya. At pindutin yung allow. And then check natin. Download all assets. Okay. So, ayun na guys. Wala na siyang watermark dito. So, ayun, gumana na. Try natin ito. Oh, yun na nga. Yes, wala na siyang watermark dito. Oh. At saka, try natin yung sa asset store. Yan. Itong premium. Diba premium yan siya guys? Try natin i-download kung mada-download ba natin. Ooh! See that? Ito. Premium. Download. Oh, pero try natin itong may bayad. Ito, Chubby Pig. Oh my gosh! Na-download natin siya, guys! Oh, ang cute! Yan, download natin yan lahat. Oh, diba? Kahit premium yan, mada-download pa rin natin. Ayan, nabagal. So, ayun na yun, guys. Tsaka, o, diba? Ay, wow. Wow, ha? Hindi naman ako fan nito, pero try natin. 145 pesos. Download. Oh, diba, guys? Oh, sa mga K-popper dyan. Oh, diba? Oh. Sa mga K-popper dyan, oh, pwede nyo na ma-download yung mga bias ninyo. Yan. Diba? So, ayun lang naman guys. I-check nyo pa yung next video ko tsaka yung previous video ko. Wala talaga siya watermark. Ito yung aking intro. Diba guys, wala na siya watermark. Ready to export na yan. So, yun lang naman guys. Ang tip ko lang sa inyo guys, yung ida-download yung version is yung 4.8.13.125 kasi yun yung gagana. Ito kasi hindi siya gumana. Kaya, yun lang naman guys. So, AC Market will save your day. Haha. So, don't forget to like this video guys. Give this video a big thumbs up and comment down below for any video suggestions, and abangan nyo na lang ako sa aking next video guys. Bye bye!